Bahagi ng bagong pamilihang bayan ng Asinggan ilalaan sa bentahan ng kakanina. Para sa detalye kasama natin Idol Jam Victorio. 104.7 IFM Report. Maglalaan ang lokal na pamahalaan ng Asinggan ng partikular na pwesto para sa bentahan ng kakanin o kankanin sa bahagi ng ipinapatayong bagong pamilihang bayan. Ayon kay Mayor Carlos Lopez Jr., araw-araw na ang magiging produksyon ng bila-bilaong kakanin para sa mga turista dahilan upang pagtuunan ng pansin ang kabuhayang ito ng mga residente. The public market of Asinggan will finish. Mayroon po kaming ginawang isang area na kung saan yan lang po makikita po ninyo. At yan po yung isang section po ng public market. I-showcase na po namin talaga yung kangkanin ng Asinggan. Andyan na rin po yung mga gumagawa, dyan na rin po ninyong pupuntahan para accessible na po sila. Yes, daily na po. Because one of the areas there is we considered as kangkanin section plus bakery section po siya. Hiwalay sa iba pang mga produkto ang kankanin section upang mas madaling makita ng mga mamimili. Samantala, umabot naman sa abot 700 bilao ng iba't ibang luto ng malagkit na inihanda ng higit 50 barangay, paaralan at organisasyon sa bayan para sa Kangkanin Festival ngayong taon. Umaasa ang lokal na pamahalaan na makikilala pa ang naturang produkto bilang suporta sa kabuhayan ng mga residente. Kasama mo mula dito sa IFM Dagupan. Ito si Idol Jam Victorio. Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.